Hi guys! Good morning! It's our day 4 here in Boracay. And well, may nagsayaw-sayaw besh. And kagahapon, wala na mo na push-through mo ang sunset sailing kay gikalintura ka. Siguro tungod sa kainit sa panahon. Pwede kay kainit kagahapon na yung previous day. So karon pud init lang gihapon. So wala na kaya sa hulawas, wala. Gikalintura. Yeah, today, unta, we're scheduled to island hopping pero dili lang. Dili gani. dili po di matuloy karon og island hopping kay mulagi lain ako ang lawas murag wa ka kaya sa kainit besh. So what sa man plano na mo is stroll around the lang yun and go to Old Talipapa sa e-mall. So ipakita na mo sa inyo kung asa pwede makapalito mga barato na mga souvenir items here in Boracay. So yun lang, nagka na po kay Kukhanash mamahaw sa me kay gutom na best. Bye! Ano pong bread lang sir? Kain tayo guys! Japanese. Tapos na kami mag-swimming. Nag-swimming na lang mi kay since hindi kami nakapag-island hopping kasi nga medyo masama yung pakiramdam ko. Nag-swimming na lang kami ni Duya yun. Babad na babad sa sun. Kumusta naman ang sunburn ate? So, yun. I only have on my face kilay and until cheek and lip tint in the shade prom. So, it's lunchtime na. Hanap naman kami ngayon ng makakainan. So, yun. Kain muna tayo, guys. Bye!
Okay lang sir. Chow yun ah. Tiger prawns, crabs, babae. Yung ano po? 800, parehas lang po sila. O, parehas lang, babae crabs. Ayun, madami talaya. Oh, 10, upor. Pula po tayo. Pula po tayo. Pure pula po. Dami ka madam oh. Mura lang sa kilo. Ilang kilo? Madam oh. Wala po madam. Basta pula po lang. 50 lang ito madam. Ahong. Pang bake butter. Ilalim mo ah. 45 minutes naman dito. Ayo, alam ko. Wala ko number kayo mo. Ayan. Dua ano eh? Number ya. Buwan ako taga-nakapir sa bukto. May hapon. Hapon na. Yeah, baktas na po besh. Baktas na gyapon. So, we're heading to E-Mall. Lahi ng E-Mall, lahi po tong D-Mall. E-Mall na mga cheap diri na mga pampasalubong. And dito po na ay Old Talipapa. Ato kaganina to among giadtuan is di Talipapa. Diba doy? Pero mas daghan dito ko, mas daghan dito ang seafoods. Dari dili kayo kay sa Station 3 man siya. Ang hangata hangata magbaktas yung magchika. Ano ba yan? Yung tagas pagid kay dagko pagid kay glaka. Ano ba yan? So if naamo sa Station 3 guys, pag makita ninyo ang Sands Hotel, ano siya, Sands Hotel. Sa kilid ani niya na siya ay gamay na sa tawag na dun. Skinita? Skina. Skina? Ha? Skinita? Wala mo musunod. Siya. Turn left kayo. Straight ahead lang. Dito na ang E-Mall and the Old Talipapa.
So ayun, nakabili na kami ng pasalubong. Only 100 pesos guys. Tapos bundle siya. 10 pieces na keychain. Super sulit kasi yung ibang store, bigay sa amin 150 per bundle. Tapos kung bilhin nyo per piece, 30 pesos siya. So, super sulit na. 100. No thanks. Yan yung sinasabi ko. No thanks. Yun. So, ingat-ingat kayo sa free dinner. Free buffet. Research din pag may time. There's no such thing as free. Diba? Salamat paring Andok. Chop suey and pork sinigang. Downtown. We're here in the hotel na guys. English to that. Bumalik kami ng maaga kasi kailangan na namin mag-pack ng mga gamit namin. Uwi na kami ng Davao tomorrow morning. Tomorrow morning kami magcha-check out. Kasi babiyahe na naman and snap back to reality. I'm so thankful guys na na-discover ko tong pag-vlog kasi aside from sharing, you can always go back to the memories, no? Kung gusto mo mag-reminisce mga happy moments, you can always go back and play the video, diba? So yun, so I guess this ends our Boracay vlog na guys, and goodbye na, goodbye Boracay. Thank you for the memories. So, yan lang guys. Salamat kayo sa pagtanaw. Thank you for being with us. And I hope I'll see you guys on my next video. And good night na. Bye-bye.